Magandang araw kaibigan, isang kwento ng pag-ibig ang muli kong ibabahagi sa inyo na tiyak na magbibigay kilig at hahaplo sa inyong mga puso. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa aking channel ay pakilike po ng aking video, pakiclick po ng subscribe button, hindi ng bell icon para lagi po kayong updated sa parating pan-upload. Malungkot ang mukha ni Rafael nang ihatid ako sa bahay. See you in the office. See you tomorrow, my love. Hindi ako sumagot sa sinabi niya. Sa halip ay binuksan ko ang pinto ng kotse. Excited na akong makalabas ng kotse niya. Ay! Sigaw ko. Ilalabas ko pa lang ang paa ko nang bigla niya akong hinila. Palapit sa kanya. At siniil ako ng halik na parang hindi na kami magkikita. Hindi ako tumugon sa kanya kahit masarap siyang humalik. Ayokong magsayang pa ng oras na kasama siya. Nang mapansin niyang hindi ako tumutugon sa kanya, ay bumitaw siya sa akin at malungkot na mukha niyang tumingin. Rafael, gusto kong magpasalamat sa iyo dahil tinulungan mo akong ilayo sa nangyaring sunog ng bagong kumpanya nyo. Dahil kung wala ka, baka sapilit na naman akong pinadampot sa pulis ng mga magulang mo kahit wala akong kasalanan. Gusto ko ring aminin sa iyo na kinalikot ko nga ang vault mo. Gusto kong kunin ang titulo ng hospital. Pero dahil bigla kang kumilos, nataranta ako. Kaya iba ang nadampot ko. Hindi ba't binigay mo naman talaga sa akin ang kumpanya? Yes, I will give you the Montenegro Hospital if you marry me. That's why I'm taking you because I don't want to marry you. Ayokong magpakasal sa taong manloloko at sinungaling. Pailalim ko siyang tinitigan saka lumabas ng kotse niya. Hindi na ako lumingon sa kanya nang lumabas ako. Dumiretso ako sa loob upang makarating ako sa kondo ni Raymond. Mami! Sinalubong ako ng yakap ni Jason nang pumasok ako sa loob. Susundin pa sana kita, kaya lang nandito ko na pala. Hinalikan ko siya sa pisngi. Sinundo po ako ni Daddy kanina. Ngumiti ako kay Raymond. Marami kaming dapat pag-usapang dalawa. Pumunta kami sa may terrace ng kondo niya kung saan nasa likod lang ito ng kwarto namin. Kahit tanghaling tapat ay kumuha ng wine si Raymond at paunti-unti naming ininom habang nag-uusap kami. Nagtagumpay kaming sunugin ang kumpanya pero ikaw, hindi mo nagawang nakawin ang titulo dahil ang nakuha mong kopya ay hindi orihinal. Nahuli ako ni Rafael na nagbubukas ng bolt niya. Nahuli ka niya? Tumango ako. Nagpanggap lang siyang tulog pero alam niyang may kinuha ako. Ang sabi niya, kinuha ko ang kopya ng titulo ng bago nilang kumpanya. Kaya umamin ako sa kanya at sinabi kong titulo ng hospital ang kinukuha ko. Kaya lang, nagkamali ako nang nakuha. Naniwala naman ba siya sa'yo? Sa tingin ko naman ay napaniwala ko siya. Ininom ni Raymond ang wine. Alam kong ikaw ang pinagbintangan niya. Nang masunog ang kumpanya nila kaya tinawagan ko si Rafael na puntahan ka rito. Ikaw ang nag-utos kay Rafael na kidnapin ako? Nagkibit balikat siya. Wala akong sinabi sa kanya na kidnapin ka. Sinabi ko lang na baka ikaw ang pagbintangan ng magulang niya. Gayong wala ka namang alam sa nangyari. Ngumiti ako sa kanya. Thank you, Raymond. Hindi ka dapat sa akin magpasalamat dahil nagtutulungan tayo para mapabagsak ang mga Montenegro. Busy tayo ngayon kaya bukas na lang tayo mag-date. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Wala nang paglagyan ang ligayang nararamdaman ko. Feeling ko ay nakita niya
ang pamumula ng mukha ko. It's okay with you? Ilang beses akong tumango sa kanya. Yes, pumapayag ako makipag-date sa'yo. Ngumiti siya. That's good. Hindi mawala ang ngiti ko habang nagliligpit ako ng gamit ko. Ito kasi ang matagal ko nang hinihintay, ang magkaroon kami ng time ni Raymond sa isa't isa. 7 taon na kaming magkasama, pero kahit kailan, hindi kami nagkaroon ng oras sa aming dalawa. Lagi namin pinag-uusapan ang mga planong gagawin namin para pabagsakin ang mga Montenegro. Habang binabantayan ko si Jason sa pagkain, ay tumunog naman ang cellphone ko. Nakita ko sa screen ko na tumatawag sa akin si Rafael. Hindi ko ito sinagot kahit paulit-ulit itong tumatawag sa akin hanggang sa nag-text na lang siya. We have a meeting tomorrow at 4 o'clock. You need to be there. Nanggigigil ako sa sinabi niya. Kung kailang may date kami bukas ni Raymond, saka naman siya umiepal. I can't go because I have important things to do tomorrow. Nanggigigil pa ako habang tinatype ko ang text na yun sa kanya. Ilang segundo lang ay tumawag si Rafael. Tumayo ako at lumayo kay Jason. Sigurado kasing sisigaw na naman ako kapag kausap ko si Rafael. Anong importanteng gagawin mo? Ang pakikipag-date kay Raymond? Tanong ni Rafael. How did you know? Raymond told me you have a date tomorrow. The hell you care if Raymond and I have a date tomorrow? I won't be attending the meeting tomorrow. And that's final. Pinutol ko ang tawag niya. Tumatawag siya ulit, kaya ini-off ko na ang cellphone ko. Panira talaga sinakaligayahan. Bumalik ako sa kwarto ko para ipagpatuloy ang pagliligpit ko ng mga gamit ko. Pagkatapos ay maaga akong natulog para makapag-beauty rest ako. Dahil araw-araw kami nakikita ni Raymond, gusto ko sa date namin mapansin niyang may nagbago sa akin. Naging mas maganda ako sa paningin niya. Hindi ako umattend ng meeting ni Rafael. Hindi rin ako pumunta sa kumpanya niya. Pinaghandaan ko talaga ang araw na ito. Alas 4 pa lang ay nag-text na si Raymond para sabihin sa akin kung saang lugar ang date namin. Masyadong masipag magtrabaho si Raymond, kaya kahit araw ng date namin ay nagtrabaho pa rin siya. Ako ang naunang dumating sa kanya sa restaurant kung saan siya nagpa-reserve ng VIP. Ilang beses kong tiningnan ang mukha ko sa salamin. Ngayon lang ako naging ganito ka-conscious sa sarili ko. Gusto ko, magkagusto sa akin si Raymond. Naghintay ka ba ng matagal? Napawi ang ngiti ko at napalitan ng inis nang marinig ko ang boses ni Rafael. Salubong ang kilay ko na lumingon ako sa kanya. Anong ginagawa mo rito? Lumapit siya sa akin at tinitigan niya ako. You're very beautiful. Alam ko, umalis ka na at baka makita ka pa ni Raymond. Ngumiti siya. Hindi siya sisipot sa date ninyo. Are you crazy? Wala ka bang magawa sa buhay mo? Umalis ka na lang kaya. Tinawagan ko si Raymond para alamin kung nasaan na ito. Hello, Raymond. Lisa, I'm sorry if I can't go on our date. I have an emergency meeting. Rafael is the one I thought would be my replacement to continue our date. Please don't be mad at him. I beg him to go there to date with you. Huminga ako ng malalim. Okay, I understand. Thank you. Enjoy. Sabay putol ni Raymond ng tawag. Umupo ako at sinimulan kong kumain. Nagmamadali ako sa pagsubo ng pagkain para matapos na ang date namin ni Rafael. Hindi ako naghanda para lang sa manlulokong si Rafael. Baka mabulunan ka sa pagmamadali mo. Hindi ako sumagot. Sa halip, pinagtuunan kong tapusin ang kinakain ko. Kahit magmukha ako matakot sa paningin niya, ay wala akong pakialam. Ang importante sa akin ay matapos na ang date na ito. Nang makarating ako sa bahay,
Hinanap ko agad si Raymond. "Raymond, can we talk?" Tanong ko sa kanya. Kadarating ko lang galing sa date sana namin. At dahil busy siya, si Rafael ang pumunta para maging kadate ko. Tumingala siya upang tumingin sa akin. Abala kasi siya sa hawak niyang phone. "Yeah, sure." Inalapag niya sa ibabaw ng table ang phone niya at dumikwatro ng upo. "Napapansin ko, madalas mo kaming pinaglalapit ni Rafael. Ano bang pinag-usapan yung dalawa?" Huminga siya ng malalim. "Do you want to know the truth? Please tell me." "Okay, alam mo naman na halos lahat ng business ng mga Montenegro ay siya ang humahawak. Stepbrother ko siya, pero kahit pareho kami ng ina, hindi ko naramdaman na isang pamilya kami. Gusto kong makita ni Tito Albert na pwede akong pagkatiwalaan sa negosyo, kaya ginawa ko ang lahat. Pero lahat ng paghihirap ko ay nawala ng saysay, dahil kahit sa mga negosyo nila ay hindi nila binigay sa akin. Sa halip, naging empleyado lang ako. Kaya pumayag ako nang sabihin ni Rafael na ibibigay niya sa akin isang kumpanya basta tulungan ko lang siyang mapalapit sa inyo ni Jason. Paano ko siya pahihirapan if you push him closer to me? Pwede mo naman siyang pahirapan habang tinutulak ko siya palapit sa iyo. Ang goal natin ay pabagsakin sila, kaya gagawin natin lahat para mangyari yun. Tumahimik ako. Hindi ko talaga gusto ang plano ni Raymond hanggat maaari. Ayokong mapalapit kay Rafael, lalong ayokong maging close sila ni Jason. "Lisa, may bisita ka." Ani ni Raymond. Ngumiti ako. "Nandyan si Inay at si Alsa." "Sila Inay lang naman ang bisita ko mula nang bumalik kami sa Maynila." "Hindi siya." Umarko ang kanang kilay ko. "Sino?" Lumingon si Raymond. Pagkatapos ay dumungaw si Rafael na may hawak na laruan. Ang kaninang ngiti ko ay napalitan ng inis nang makita ko siya. "Hi, Melissa." Nakangiti pa siya sa akin. Sinimangutan ko naman siya. "Bakit nandito ka?" Inis kong tanong sa kanya. "Excuse me, iwan ko muna kayong dalawa." Pagpapaalam ni Raymond. "I know the truth." "Anong pinagsasabi mo?" "Anak ko si Jason. Lumabas na ang resulta ng DNA test. Hindi mo na maitatago sa akin na ako ang ama ni Jason." Seryoso ang mukha niyang nakatingin sa akin. Naisahan ako ni Rafael. Wala akong kalam-alam na isagawa na niya ang DNA test sa anak ko. "Hindi mo siya anak. Wala ka ng anak sa akin." "Noong buntis pa lang ako, tinatanggi mong nabuntis mo ako. Pinagbintangan mo pa akong nakipagtalik sa ibang lalaki. Ngayon, nakita mo ang anak mo na kamukha mo. Gusto mo na siyang angkinin bilang anak. Hindi ka tumigil hanggat hindi malaman ang totoo. Gusto mo pa nakilalanin ka bilang daddy? Marami akong kasalanan sa anak natin. Gusto kong bumawi sa kanya." "Bakit kaya noong nasa sinapupunan ko si Jason, hindi ka gumawa ng paraan para malaman mong anak mo ang pinagbubuntis ko?" "Sa maniwala at sa hindi, alam kong anak ko ang pinagbubuntis mo." Tinaasan ko siya ng kanang kilay. "Really? Kabaligtaran sa sinabi mo noon. Ano yun? Sinadya mong ipagsigawan sa ibang tao na hindi mo anak ang nasa sinapupunan ko dahil malandi ako." Nagsimulang tumulo ang luha ko habang kausap ko siya. Hindi ko lang matanggap na kung kailang malaki na si Jason sa kanya kikilalaning anak. Wala akong gagawin para patunayan kay Jason na ikaw ang totoong daddy niya. Gusto ko pa rin na si Raymond ang daddy ni Jason. Tinanggap niya ang anak ko kahit hindi niya tunay na anak. Nakita ko ang lungkot sa mukha ni Rafael. "I understand. Where is he?" "Hintayin mo na lang siya rito." Nagbibihis lang siya
at katatapos lang niya maligo. Daddy, Mommy! Tumakbo si Jason palapit sa amin. Nakasunod naman sa kanya si Rafael. Sumimangot ako dahil umiiyak si Jason. What's wrong? Tanong ko sa anak ko. Mom, bad po si Mister. Why? Sabay pa naming sabi ni Raymond. Sabi po niya, tawagin ko raw po siyang daddy kasi daddy ko rin daw po siya. Isa lang naman po ang daddy ko, diba? Pasingot-singot pa siya habang umiiyak. Tinitigan ko na matalim si Rafael. Anak, halika. May pag-uusapan tayong dalawa. Ani ni Raymond. Hindi mo ba nakikita? Masaya kami. Nakasama si Raymond. Bakit mo ba pinagpipilitan ang sarili mo sa amin mag-ina? Dahil mahal ko kayo. Naramdaman ko ang awa nang tumulo ang luha ni Rafael. Oo, inaamin ko. Marami akong kasalanang nagawa sa inyong dalawa. Pinagsisisihan ko naman iyon hanggang ngayon. Bigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon na patunayan sa inyo na mahalaga kayo sa akin. Tumahimik ako. Umalis ka at huwag mo ipagpilitan ang sarili mo sa anak ko. Hindi ko siya tuturuan na kilalanin kanya bilang daddy. Nagulat ako nang bigla siyang lumuhod sa akin. Gusto kong mangyari ang bagay na ito. Ang isa-isa silang lumuhod sa akin. Hindi ko akalain na gagawin yun ni Rafael. Tumingala siya habang umaagos ang luha niya. Kung hindi mo ko kayang patawarin, nakikiusap ako sa'yo. Tulungan mo akong kilalanin ni Jason bilang tunay na daddy. Hindi ko alam kung bakit pati ako umiiyak na rin. Pumihit ako patalikod sa kanya upang umalis. Ihahakbang ko pa lang ang mga paa ko. Ngunit niyakap niya ito. Habang nakaluhod siya sa akin, umiiyak siya habang nakikiusap. Dapat, masaya ako. Dahil nakita ko siya nakaluhod sa harapan ko. Pero bakit umiiyak ako? Bakit ang bigat ng pakiramdam ko? Elisa, please. Tumayo ka. Hindi mo kailangan lumuhod. Tumayo siya at pinunasan ang mga luha sa kanyang mga mata. Ngayon ko lang nakitang umiiyak si Rafael. Nakilala ko siya sa pagiging masungit niya at matigas ang puso. Gagawin ko ang lahat, bumalik lang kayo sa akin. Okay, ibigay mo sa akin ang Montenegro Hospital at sabihin mo bukas sa kumpanya ng mami mo na ako ang tunay mong mahal. Sabihin mong may anak ka rin sa akin at aminin mo ang pagkakamali mo. Sige, gagawin ko ang gusto mo. Pero bilang kapalit ng lahat ng gagawin ko, pumayag ka na every weekends sa mansyon kayo matutulog. Pumayag ka na! Sabat ni Raymond. Sabay pa kaming lumingo ni Rafael. Lumapit sa akin si Raymond at hinawakan niya ang bewang ko. Hinalikan ako ni Raymond sa noo, saka tumingin. Pumayag ka na para mabigyan mo ng pagkakataong makasama si Rafael. Raymond? Niyakap ako ni Raymond at tinapat niya ang bibig niya sa bibig ko. Saka bumulong. Unti-unti nang natutupad ang pangarap natin. Huwag mong pakawalan. Nakita ko si Rafael na kuyom ang kamao habang nakatingin siya sa amin. Makikita sa mukha niya ang galit. Marahil, nagseselos siya sa nakikita niya. Humarap ako kay Rafael. Okay. Pumapayag na ako. Lumapad ang ngiti niya. Thank you. Yayakapin sana niya ako, pero umiwas ako. Masaya akong makita kayong dalawa na masaya. Ano kaya kung ipasyal niyo si Jason ngayon para magkaroon kayo ng bonding? Kung papayag si Melissa, sabay tingin niya sa akin. Papayag yan si Lisa, di ba Lisa? Napilitan akong tumango sa kanya. Bibihisan ko lang si Jason. Nilampasan ko si Rafael at dumiretso ako sa kwarto. Pinunasan ko ang mga luha ko sa mga mata ko habang nakatingin ako sa salamin. Tatlong tao na lang ang luluhod sa iyo. Magpakatatag ka. Kausap ko sa sarili ko.
Kinabukasan, dumating ang abogado ni Rafael. Inilipat sa akin ang pangalan ng isang branch ng hospital. Ngunit hindi ako pwedeng bitawan ni Rafael hangga't hindi ko natututunan ang pamamalakad ng kumpanya. Masasawalang bisa rin ang kasunduan na ito kung sakaling hindi ako tumupad sa usapan sa loob ng 5 taon. 5 years? Halos isigaw ko ang nakasaad sa kontrata. Gusto ko lang makasigurado. Nakikilalanin akong daddy ni Jason. Kampanting sagot niya. Pinirmahan ko ang kontrata gaya ng napag-usapan namin ni Raymond. Congratulations sa new owner ng hospital. Nakipag-shake hands sa akin ang abogado ni Rafael bago umalis. Lahat gagawin ni Rafael, mapatawad lang siya ni Melissa. Kahit pa ang ari-arian nito ay ibigay niya sa dalaga. Mapatawad na kaya siya ng dalaga? Muli po, sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po!